Ako taga-kaawit, siya taga-tipon. Ano, kaya pa? Kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, hindi muna kami nagtrabaho kasi nga si Boss Charlie masakit ang balikat, hindi makatrabaho ng ayos. Kahapon nagtrabaho siya. Pero ngayon mga kasinag, hindi muna siya nagtrabaho. Tama-tama, turno rin naman ni Mama Merna dito sa maliit na nyuga na ito. Si Mama Merna ang may turno. Turno-turno kasi sila dito mga kasinag. Ang nangyari, ako na rin ang pinakupra, kaya ngayon nangangawit tayo. Ilang puno pa lang yung nakakawit ko. Dito nakapangawit na ako. Ayan, katulong ko nga si Mrs. Yan, dito ako nangawit kanina. Ayan pa lang yung nakakawit ko mga kasinag na niyog. Tapos yung nandun dito pa lang, ilang puno pa lang yung nakakawit ko mga kasinag. Ito naman, ang susod ko, ito namang mataas na ito. Sana abutin ang kawit natin. Hiniram ko lang kasi itong kawit ito kay Teo Mando. Nagkataon na gagamitin din sana. Kaso lang, sabi niya, gamitin ko na muna. Isang araw ko lang naman itong kakawitin. Ayan, magtrabaho na tayo. Sana abutin. Ano ka po? Tatagal ba? Ay! Paano mo na yan? Buti nakakuha tayo ng pansumpay. Inabot yung mataas. Ikaw naman, taga-tipon. Si Mrs. ang taga-tipon. Isasako pa kasi. Gagawa tayo mga kasinag ng pera. Lugi. Walang laman yung isa. Lugi tayo dun na. Nalugi na tayo mga kasinag ng isa. Saan? Ito lang naman yan. Hindi ko alam kung meron. Ay, wala yan dito. Wala magtalsik dito. Pag magtalsik dyan, panggata. Ako taga-kaawit, siya taga-tipon. Oh, ginaganyan lang yung itakong bato yan. Ginaganyan mo lang yung itako .
Kung bato ang natusukan mo, hindi putol na yung dulo. Ano, kaya pa? Mangamit naman tayo mga kasinag. Habang walang bumibili, ayan, ate, utulungan ako ni Mrs. mga kasinag kasi kami lang naman dalawang nandito. Pasirin na kayo ako dun. May pahura mo nun eh. Ayun, habang yaong pa, ano. Tama rin, madali. Hindi, sabitan ko na yan, sulo na yan. Arin, Wala na harang, hindi ko nabalikan yan. arin. Yan, sulo na yan. Ayun. Sabi nga yung manino, ipagkawit ko dapat yun. Imunak ko. Laki yung patulak ko ah. Nang-angkin ka na naman. Nabunga na. Hala ba, baga pati. Ay, uto pa palang sa taas kadakol oh. Mahaga daw ko yung may pananom. Mga ganda mga sipulo. Dahil pumanggay. Uy, kalak. Gagabaon mo ang kodal ni May. Okay, kasi rin naman ako duman. Okay na yan. Walat ko na ni. Tama-tama kasi nagkatapos ng atin mananghalian. Yung pagprakawit ko, ayan oh, pagpraipo na dito ni Mrs. Ayan. May sandalan pa lang yata to. Yo, Ito nga niya naman 100 na to lang pa. bili lang mo. Ito nga naman mas dakol ini kisa naman. Bili lang mo nga. Tay. Oh. Sandalan pa lang to. Sigurado ako. Bilanga. Kahit bilangin mo, sandalan lang yan. Oh, hindi ako magbibiro. Swerte na namin pag naka 300 na buo. Tapos ang kilo ng kopras dito sa amin ay 26. Mura. Sabi ko nga ni, stock ka lang muna yan dyan. At may trabaho pa naman doon sa pinapagawang natin bahay. Sabi ko, pakatapos na lang nung ginagawa doon, saka ako yung kuprahin, saka ako balatan. Baka sakali na dumating ang time na yun, mahal na ang kupra. Yung kalabasa pala ni Mrs. mga kasi nagbunga na oh. Ayan oh. Papagulayin man siguro kami nito. Dito ay bunga pa rin. Ayan. Ayan na, mangangawit naman ako mga kasinag. Kasi nakapananghalian na tayo. Dapat matapos ko ngayong araw na ito, yung mga kawitin na yan. At bukas kasi mga kasinag, yung hiniram ko na kawit gagamitin din. Saka bukas mga kasinag, magkatrabaho na si Charlie. Baka gumaling na yung kanyang balikat. Talaga kanyang kalabasa. Yung ani, May dahon baga ang ano. tinitingnan ko nga. Kala ko kanina, pichay. Sabi ko pichay yata ito. Yung mga ano nagdahon. Oh, Ano? may dahon oh. Hindi baka mapayong. Ganyan talagang kalabasa mga kasinag. Ngunyan lang ako makahilang araw ka yan. Kasi tinitingnan ko nga ito, sabi ko, parang mga pichay bagay itong nagtubo dito. Nagkadahon. Kamatis mo hinog na. Tingnan mo nga. Putihin mo na. Nakaputi kami isang kamatis. Talong. Malaki na rin talong dun. Yung mga bilog. Baka matumigas lang. Putihin mo na. Ayan o. Doon sa kabila. Yung dakula na. Tapos doon sa dulo. Violet mambagkay ng bunga. Ay. Doon. Bumbay, lapa. O magayan o. Yan o, dakula yan. Yan sa harapan mo.
Sa ilalim, sa kabila. Tapos doon sa kabila. Dalawa yata yun nandyan. Ay, dakula dyan. Sayang naman kung kakainin lang ng uhod. Kadakol sa hamit, araw ka na. Pwede na yan. May gulay na tayo. May kamatis. May kamatis na. May talong pa. Tama-tama yan mamaya mga kasinag. Gulayin namin. Yung sitaw natin hindi pa nabunga. Malago na yung sitaw pero hindi pa nabumunga. Namatay na lang yung sayuti mga kasinag. Hindi man lang bumunga. Asagana naman sa dilig yan. Lagi namin dinidilig yung sayuti. Kung kahit isang bunga hindi man lang kami pinatikim. Pambira na sayuti yan. Panghina. Mga kasinag, nakakatapos lang natin mga awit. Tapos paghakot. Ayan. Ito lang mga kasinag yung kukuprahin natin. Siguro yung mga higit 300 na piraso man ito. Mga hanggang 350. Ayan. Nasa 350 lang na piraso yan mga kasinag sa estimatean ko. Kunti lang. Sabi ko kay Mama Merna, kasi torno niya ito. Sabi ko stock na lang muna namin kasi napakamura ng kupra ngayon mga kasinag. Pati may trabaho pa dito sa bahay na pinapagawa natin. Kaya hayaan muna natin ito mga kasinag. Pag nagmahal-mahal na po ang kupra, sa ako ito babalatan. At kung magandang panahon, ibibilad ko na lang. Pero kung masamang panahon, sigang ulan, gagawa ko ng tapahan. Ako lahat ang kawit nito mga kasinag. Tapos ilan lang yun hakot ko. Lahat niya yan, si Mrs. ang naghakot. Ayun o. Yan. Pagod na pagod yan. Habang naghahakot siya, pag may bibili, tatakbo siya. Tapos nung bumili mga kasinag, maghahakot na naman siya. Ganyan ang naging gawain namin ngayong maghapon. Kasi dalawa lang kayo magkatulong mga kasinag. Salamat sa Diyos at natapos ko na. Tapos dito pala mga kasinag sa bahay na pinapapalitadahan natin. Ipakita ko po sa inyo. Ayan. Pitoy, sarap ng buhay ng pitoy-pitoy ko. Ayan, nilinisan ko na dito kasi bukas mga kasinag, ito ang titirahin namin bukas, paikot. Ayan. Hanggang dun. Hanggang dun mga kasinag. Kasi ito mga kasinag, tapos na po yan hanggang sa loob ng kwarto. Tapos na yan, ito lang dito kami nagtapos nung isang araw. Dyan kami nagtapos ni Bus Charlie. Bukas, yan naman titirahin namin. Paikot na yan. Patapos ng yan mga kasinag, dito naman kami sa kusina. Bubuhusan namin yung mga haligi na yan hanggang sa biga. Hanggang dun. Patigasin muna namin yung haligi tapos yung biga bago namin buhusan ng slab para makasiguro tayo mga kasinag. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, ito lang muna po ang update ko sa inyo at bukas na lang ulit mga kasinag. Sa lahat po pala ng nag-sponsor para dito sa aming bahay, maraming salamat po. Hanggang dito lang muna. Bye bye.